My pose, my knee, my shoulder, my head. Charot! This life we've all been waiting for. This life I'm not My pose, my pose. Mind your own pose. Kaya nga tayo gumawa ng sarili nating account is para hindi na natin pakialaman yung post ng iba. What's on social media stays on social media. Kung dadrama ako, kung nag-share ako ng mga opinion ko, or kung nagpo-post ako ng mga kung ano-ano, hanggang social media lang yun. Huwag mong ipagkakalat, huwag kang chismoso o chismosa. If ever man na tinamaan ka sa post ko, hindi ko na choice yun. Sabi nga nila, if the shoe fits, feel free to wear it. May mga post kasi ko na random thoughts lang. Wala akong gustong patamaan. Pero kung natamaan ka, edi wow, oh yes, nagdi-delete ako ng mga post ko. Pero anong paki mo? Hindi rin kasi safe lahat ng post kasi kumakalat. So ano ngayon kung dinelete ko yung post ko? Natapakan ba pagkatao mo? You know what? Just mind your own post. Huwag kang toxic. Yun lang. I love you all. Mwah.